ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong hindi kayang pumirme sa iisang karelasyon. May mga taong mabilis magpakalabit sa tukso. Ikaw kabarangay, matibay ba ang loob mo pagdating sa tukso? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Miyu, 25 years old at hindi ako proud sa ikakwento ko sa inyo na itatampok sa Barangay Love Stories. Pero tulad ng iba ay hindi naman ako perpekto at may mga pagkakataon talaga na nagkakamali ako. Aaminin ko na may nagawa akong isang malaking pagkakamali nitong nakaraan lang. Miyembro ako ng LGBT community loud and proud. Matagal kong itinago yon, lalo't hindi handa ang pamilya kong tanggapin ang kasarian ko. Nung bata pa lamang ako ay nagkakagusto na ako sa mga babae, Papa Dudut. Nagkagusto rin naman ako sa mga lalaki pero mas nangibabaw ang feelings ko para sa mga katulad kong babae. Ganon pa man ay hindi pa rin ako nakipagrelasyon sa babae sa takot na hindi ako maintindihan ng tatay ko. Wala na akong nanay, tatay ko lang ang nagpalaki sa akin. Strikto siya at makaluma. Kaya alam kong pahirapan ang pagtanggap niya sa kasarian ko kung sakasakali. Babae pa rin naman akong manamit at babae pa rin akong kumilos para hindi talaga mapansin ng tatay ko yon. Pero hindi habang buhay ay kaya kong itago kung sino at ano ako. Lalo na nung nakilala ko ang babaeng bumuhay sa pusong lalaki ko. Itago na lang natin siya sa palayaw niya na Kay or si Kaye. Mas matanda siya ng 10 taon sa akin. Nakilala ko siya sa isang group sa Facebook ng LGBT. Unang beses pa lamang na nakapag-usap kami ay nakaramdam ako kaagad ng willing na akong makipagrelasyon sa kapwa ko babae. Unang-una syempre nilihim namin ang relasyon namin dahil sa tatay ko. Naiintindihan naman yon ng kapareha ko noong simula. Pero nang tumagal ay nagdemanda siya na iladlad na namin ang relasyon namin sa lahat, lalo na sa tatay ko. Nagdalawang isip ako dahil doon ay nilayuan niya ako at sa paglayo niya ay naramdaman ko lalo na mahal ko na siya at kailangan ko siyang ipaglaban. Kaya kinausap ko ang tatay ko at naglakas loob akong aminin ang katotohanan. At tulad nga ng inaasahan ay hindi niya ako natanggap, Papa Dudut. Nagtalo kami lalo na nung sinabi niyang kasalanan ang pinili kong kasarian. Naggalit ako. Sa unang pagkakataon ay pinagtanggol ko ang kasarian ko. Yun ang naging dahilan para palayasin ako ni tatay sa bahay. Tinanggap ko naman yon, Papa Dudut, at pinuntahan ang karelasyon ko para sabihin sa kanya ang lahat. Tinanggap niya ako, pabalik sa buhay niya at doon na kami nagsamang dalawa, Papa Dudut. Kaye, talaga bang nagkabalikan na tayo? Bakit naman ganyan ka magtanong? Nandito ka na nga sa bahay ko, di ba? Nakasalansan na sa cabinet lahat ng gamit mo. Ano pa bang dapat kumpirmahin sa relasyon natin? Kasi sabi mo sa akin last time tigilan na kita. Sabi mo hindi mo na ako babalikan. Tapos na tayo. Sinabi ko lang yun kasi galit ako na hindi ka nagpapakatotoo sa sarili mo. Pagpasensyahan mo na. Pero ngayon okay na tayo. Wala nang iwanan to. Huwag mo na talaga akong iwan. Wala akong mapupuntahan. Ayoko nang bumalik sa bahay ni tatay. Hindi na kita pa babalikin doon. Dito ka na. Bahay mo na rin to. Nakakakilig naman na may ka-live-in na ako. Uy, dalaga na siya. Malikot ako matulog ha. Lagi kitang maitutulak sa kama lalo kapag nananaginip ako. Okay lang.
Tutulak na lang din kita para sabay tayo ma-fall. Sabay naman talaga tayong na-fall. Sa isa't isa. Namiss ko yung mga banat mong yan, ha? Mas na-miss kita. Kung alam mo lang talaga. Binaliw mo ako sa kakaisip sa'yo nung hiniwalayan mo ko. Ikaw kasi, lagi mo na lang akong dinideny sa ibang tao. Na-hurt lang naman ako, no? Sorry na talaga. Ngayon natuto na ako. Bukod sa natuto, masaya na rin ako kasi sa wakas, magkasama na ulit tayo. Marami akong plano para sa atin, lalo na ngayon na nagsasama na tayo. Anong mga plano yan? Tuwing day off ko, mag-out of town tayo. Kahit yung yung malapit lang para makapasyal naman tayong dalawa. Sabi kasi sa nabasa ko sa Facebook, pampatibay daw ng relasyon yung mga pagta-travel. Pero rurupok wallet natin dyan kung tuwing day off mo nagta-travel tayo. Magaling naman ako mag-budget eh. Alam ko na kung paano pagkakasyahin sa ating dalawa yung gagastusin ko sa travel natin. Gagastusin mo? Hindi ako mag-aambag. Hindi kita papayagang mag-ambag. Akong gagastos sa lahat. Sa ating dalawa, ako yung lalaki eh. Saan naman mapupunta yung sahod ko? Nasa wallet lang. Hindi na sila aalis dun. Ito naisip ko lang naman. Ewan ko kung papayag ka. Ano yun? Paano kung mag-resign ka na lang sa trabaho mo? Bakit? Lagi ka na lang nagrereklamo na hindi ka na masaya sa trabaho mo eh. Mababa yung sahod, tapos hindi mo pa gusto yung ugali ng boss mo. At ngayon na dito ka na nakatira sa bahay ko, mapapalayo ka lalo sa trabaho mo, di ba? Masasel na sa'yo na pumasok sa opisina nyo. Pero saan naman ako kukuha ng pera ko? Ako na lang ang magbibigay sa'yo, dito ka na lang sa bahay. Pwede ka magsimula ng maliit na negosyo. Ako ang popondo. Umalis ka na lang doon sa opisina ninyo, toxic na doon eh. Parang hindi ata praktikal. Ang hirap kasi makahanap ng trabaho ngayon tapos ako, babaliwalain ko lang yung trabahong meron ako ngayon. Hindi na kasi sapat yung nakukuha mo doon. Tapos nai-stress ka pa madalas. Dito ka na lang sa bahay o kaya naman maghanap ka ng work na malapit dito para hindi ka na problema sa pagko-commute. Pero kung ako lang ang tatanungin mo, mas gusto ko na pumirmi ka na lang dito sa bahay. Tapos alagaan mo ako. Kung papayag ka lang naman, basta ako nang bahala sa iyo sa lahat. Hindi mo ako gugutumin? Hindi, no? Ano ba namang tanong yan? Lahat ng pagkain na gusto mo, o-orderin ko. Kahit nasa sulu pa yan. Huwag kang mag-alala, kaya yan ang sahod ko. Lahat ng gusto ko, bibilhin mo? Kahit umorder ka pa sa ibang bansa, wala akong pakialam. Hindi mo na ako iiwan? Hindi, kahit kailan. Papadudot mataas ang posisyon ni Kaye sa trabaho niya. Malaki ang sahod niya at kaya niyang ibigay sa akin ang sahod ko sa pinagtatrabahuhan ko. At pwede pa niyang doblehin yon. At hindi aaray ang bulsa niya kapag ginawa niya yon. Kaya naman pumayag na lamang akong mag-resign, total ay hindi naman ako masaya sa trabaho ko. Mas pabor sa akin ang inalok ni Kaye lalo't hindi naman ako masipag magtrabaho. Mas gusto ko talaga sa bahay. Kaya nung sinabi niyang pwede rin ako magnegosyo ay pumayag ako. Pero hindi pa ako kaagad nakahanap ng gagawin kong negosyo. Masyado po akong nag-e-enjoy na inaasikaso lamang si Kaye at ang bahay naming dalawa. Para talaga akong housewife, masarap pala sa pakiramdam. Dahil nga sa mataas na posisyon ni Kaye sa trabaho, kaya madalas ay late na siyang umuuwi ng bahay. Madalas ay ako lamang mag-isa. Hindi naman ako bored noong umpisa dahil lahat ng kailangan ko ay nasa bahay na. Malaki rin ang TV niya at nakasubscribe sa lahat ng streaming applications si Kaye. Puno rin lagi ang ref kaya naging hobby ko na ang kumain kapag bored. Mabilis din ang internet, lahat talaga ng kailangan ko ay ando na. Pero isang araw ay nabore ako sa bahay kaya naisipan kong lumabas muna at pumunta ng mall. Lalabas na sana ako nang makarinig ako ng katok sa pintuan. Mula yon sa kaidarang kong kapitbahay ni Kaye na si Enzo. Yun ang unang beses na nakilala at nakaharap ko siya, papadudot. Sino kaya yun? Sandali lang! Ano po yun? Hi, ako nga pala si Enzo, kapitbahay nyo. Miu pala. Anong kailangan mo?
Nagbebenta ba kayo ng yelo? Bakit mo naman naisip na nagbebenta kami ng yelo? Alam ko kasi na malaki ref nyo. Kaya nagbabaka sakali ako na nagbebenta kayo ng yelo. Wala ba kayong yelo sa ref nyo? Hindi kasi nakagawa eh. Tinambakan kasi ng mga ice cream at isda yung freezer. Pwede naman kitang bigyan na lang. Ice cubes nga lang. Okay na ba yun sa'yo? Okay na rin siguro yun. Pangpalamig lang sa soft drinks namin. Thank you ah. Wala yun. Halika, pasok ka muna. Salamat. Asan pala si Ate Kaye? Nasa work pa. OT na naman daw. Close kayo ni Kaye? Dati. Pero nitong mga nakaraan, bihira ko na siya makita rito sa compound natin. Mukhang busy na talaga magpayaman. Sino ba namang hindi gustong maging mayaman, di ba? Huwag niyang sobrahan ka mo. Baka hindi kami makahabol ng mga tamad. Same sa tamad. Kapatid mo ba siya? Hindi ah. Kala ko bunso kanyang kapatid eh. Madalas kasi kapag bunso, mas maganda raw sa panganay. Bola. Pero hindi ko siya kamag-anak. Ano pala? Girlfriend niya ako. Girlfriend? As in miyembro ka ng #LoveWins? Kaming dalawa. Hindi ko naisip na tibo pala si Kaye. Bakit naman? Kasi ex niya yung kuya ko eh. Kaedad din niya. Seryoso ba? Hindi niya nakwento sa akin yan ha? Matagal sila ni kuya, siguro 4 na taon din. Kaya nga lumipat dito si Kaye para mapalapit kay kuya. Tapos ng ibang bansa si kuya, naiwan dito si Kaye. Tapos, bilisan mo mag-chismis kasi pupunta pa ako sa mall para magpakilay. Engaged pa sila nun. Balak nila sa ibang bansa na lang magpakasal kapag sumunod na ron si Kaye. Hindi niya to nakwento sa akin. Nakipag-break si Kaye kay kuya, biglaan. Umuwi pa ng Pinas si kuya para lang makipag-ayos kay Kaye. Pero ayaw na raw ni Kaye. Grabe, bakit daw sila nag-break? Hindi rin alam ni kuya. Basta na lang daw nakipaghiwalay si Kaye. Ikaw kaya magtanong sa kanya mamaya pag uwi niya. Baka di siya komportabling pag-usapan. At saka baka mapahamak ka pa. Ikaw tong nagmarites sa ex niya. Okay lang, basta ipagtatanggol mo naman ako sa kanya, di ba? Bakit naman kita ipagtatanggol? Kasi cute ako at deserve ko? Ang filingero mo ah. Bakit ka nagbablush? Affected ka ba sa pagiging cute ko? Aminin mo na, nakakatunaw ng ice cubes ang mukha ko. Ang kapal talaga. Hindi matutunaw ang ice cube sa mukha mo. Bakit naman? Sa sobrang tigas ng mukha mo, mababasag na lang ng kusa yung ice cubes kapag hinampas ko sa'yo. Ouch naman! Hindi ba talaga ako cute? Cute naman. Tigas lang talaga ng mukha, parang ice na tigtres. Pag tinitigan kita, matutunaw ka parang tigtres na yelo sa tag-init. Sige nga, sige nga. Wag mo akong subukan, wag talaga. Papadudot, hindi ko alam pero ang smooth lang ng pag-uusap namin ni Enzo na akala mo ay matagal na kaming magkakilala. Hindi ko yun naramdaman sa kahit na sino. Kahit pa mismo kay Kaye. Nung simula nga namin ni Kaye, ang awkward pa kasi at mas matanda siya ng 10 taon sa akin at hindi ko alam kung paano dadalhin ang usapan. Mabuti na lamang at matalino at mapagpasensya si Kaye. Kaya sa huli naging komportable na rin ako sa kanya. Pero iba yung Enzo, ewan ko ba. Para bang may magic yung unang pag-uusap namin. Naputol nga lang dahil kailangan na niyang kunin yung ice cubes kasi hinahanap na siya sa bahay nila. Kinuha ko na lamang ang Facebook account niya para doon na lamang namin ituloy ang nabitin naming usapan o masasabi kong chismisan. Masaya akong binigay niya sa akin ang lahat ng social media accounts niya. Kasama na rin ang cellphone number niya. Hinal ko kaagad at finalo si Enzo sa lahat ng social media accounts niya. Finalo din niya ako at nakaramdam ako ng kilig at sinikap ko namang itago yon at huwag ipahalata kay Enzo. Ayaw ko namang mag-isip siya ng hindi maganda sa akin, Papa Dudut. Hindi naman kasi siya umaamin ng nararamdaman niya. So bakit kailangan kong aminin sa kanya na crush ko siya? Tuwing wala si Kaye, si Enzo madalas ang nakakausap ko. Hindi na ako nakakapanood ng TV o tumatambay sa ref para maghanap ng pagkain. Hindi ko na rin kailangan lumabas para pumunta ng mall para maaliw.
nasa kabilang bahay lang pala ang susunod na magiging entertainment ko. Yun ay si Enzo. Kapag ako lang sa bahay, pinapupunta ko si Enzo para mas magbanding kaming dalawa, Papa Dudut. Ramdam kong gusto rin niya ako. Pero hindi siya makaabante. Lalo't alam naman niya na taken ako. Nang mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nga nagtagal ay umamin na sa akin si Enzo na gusto niya ako, Papa Dudut. Nagalangan daw siya na aminin yon dahil nga sa karelasyon ko si Kaye. Sinabi ko rin sa kanya na gusto ko siya. Kakaibang saya ang naramdaman ko noong sa wakas ay inamin ko na ang totoong nararamdaman ko para sa kanya. Lalo na nung nalaman kong parehas lamang kami ng nararamdaman. Mas lalo tuloy akong na-fall sa kanya, Papa Dudut. Lagi na lang kaming magkausap na dalawa kahit na kasama ko pa si Kaye. Hindi naman nakahalata si Kaye at alam kasi niyang tutok talaga ako sa cellphone ko. Minsan kapag nagtatanong siya ay lagi ko na lamang sinasabi ay nanonood ako sa YouTube ng Barangay Love Stories. Pasensya na kung ginawa ko yung rason ang inyong programa. Pero totoo naman kasing mahilig din akong manood sa YouTube ng channel ninyo. Kasi nakaka-relate na ako. Lalo na doon sa mga kwento ng third party. Mahirap pala pero at the same time ay may thrill. Pinagkakatiwala naman ako ni Kaye at hindi niya ako pinagdududahan na may ginagawang hindi maganda. Lalo na tutok din siya sa trabaho niya kaya hindi rin niya gaanong binigyan ng pansin ang madalas na pagtutok ko sa aking cellphone. Mabuti na lamang at masipag sa trabaho ang girlfriend ko. Kung hindi baka niratrat na ako ng mga tanong dahil sa pagkaabala ko sa cellphone ko. Pero darating din pala ang punto kung saan ay makakahalata na si Kaye dahil sa dalas na paghawak ko sa phone ko. Pinansin na rin niya na madalas kong dalhin sa CR ang cellphone ko at nagtatagal ako doon. Isang araw habang nagkakape at pinaplano ni Kaye ang bakasyon namin. Hindi ko napansin na nakatitig na pala siya sa akin habang kausap ko si Enzo sa Messenger. Nakailang tawag na pala siya sa pangalan ko pero hindi ko siya pinapansin. Doon na niya ako kinausap tungkol doon, Papa Dudut. Miu? Miu! Pwede na siguro yan. Anong pwede na siguro yan? Di ba tinatanong mo ko kung sa Siargao na lang tayo magbabakasyon sa long weekend? Tapos na yung usapan natin tungkol doon. Okay. Okay naman na pala. Pwede kaya bitawan mo muna yung cellphone mo? Bakit? Kasi nag-uusap tayo eh. Gaano ba ka-importante yan tinitingnan mo dyan sa cellphone mo? Hindi naman importante. Nag-check lang ako ng pwedeng isuot pag nag-Siargao na tayo. Hindi ka talaga nakinig mula simula, no? Nakinig ako. Kung nakinig ka, sana alam mong hindi tayo matutuloy sa Siargao. Kasi wala tayong mabook na flight. Saan na pala tayo pupunta ngayon? Ayos ka lang ba? Alam mo, napipikon na ako sa'yo eh. Ikaw naman? Maliit na bagay pinapalaki mo. Hindi maliit na bagay sa akin to ha. Lagi ka nalang ganyan. Hindi ka na masyadong nakikipag-usap sa akin. Mas gusto mo pang kaharap lagi ang cellphone mo. Ilang oras na nga lang tayo magkasama sa isang araw tapos inuubos mo pa dyan sa walang katuturan na yan? Bakit ba ang sungit mo? May dalaw ka ba? Delayed nga ako eh dahil stress ako sa'yo. O sige na po. Sorry na. Ibababa ko na tong cellphone ko para makausap ka na. O ayan na. Gusto ko malaman kung bakit ganyan ka ka-attach dyan sa cellphone mo. May dapat ba akong malaman? Wala. Alam kong meron. Hindi ka naman kasi ganyan noon eh. Dati nga tuwing umuwi ako, halos makalimutan mo may cellphone ka pala. Hindi mo hinahawakan ng cellphone mo noon pero ngayon halos idikit mo na sa bagang mo. Grabe naman yung bagang. Pero sige na lang. Ayoko makipagtalo sa'yo. Hindi mo naman kailangan makipagtalo. Gusto ko lang magsabi ka ng totoo. Nagsiselfone ako madalas kasi may nag-offer ng negosyo sa akin. Talaga? Anong negosyo raw? Reseller ng longganisa. Oh, ayos yan ah.
Magiging mabenta yan lalo na sa mga eatery na nagsiserve ng silog. Kaya nga eh. Gusto ko nga makipag-meet dun sa kausap ko bukas. Ayos lang ba? Pero paano yung lunch date natin bukas? Bukas lang daw kasi available yung longganisa seller eh. Sige kahit mag-dinner na lang tayo. Unahin mo na yan. Naku, baka hindi ko kayanin ng dinner. Buong araw kasi kami mag-uusap. Komplikado raw kasi ang pagiging reseller ng longganisa. Baka late na ako makauwi bukas. Sa dulo pa naman ng Laguna yun. Samahan na lang kaya kita. Wala naman akong gagawing buong araw bukas eh. Para safe ka na rin. Huwag na, kasi para makapagpahinga ka rin. Alam ko pagod ka lagi sa trabaho kaya gamitin mo na lang yung day off mo bukas para magpahinga dito sa bahay. Pero gusto sana kitang makasama bukas. Uuwi rin naman ako. Hintayin mo na lang ako. Mag-relax ka na lang dito sa bahay. Manood ka ng TV. Tumambay ka sa ref. Ang dami kayang pwedeng gawin dito bukas. Hindi mo mararamdaman na wala ako. Ay, sige na nga. Basta mag-update ka ha. Papadudot na wala ang kabako nang maniwala si Kaye na magiging reseller ako ng longganisa. Hindi ko nga alam kung bakit iyon ang unang pumasok sa isipan ko. Natakot na kasi ako sa pagtatanong niya. Mabuti na lamang at hindi na siya masyadong nag-usisa pa. Hinayaan na nga rin niya akong makipag-usap sa inaakala niyang longganisa seller na kikitain ko sa dulo ng Laguna. Natawa ako sa totoo lang. Butit hindi niya napansin yon. Parang tanga yung pupunta ako sa dulo ng Laguna para lamang sa meeting kuno para sa pagiging reseller ko ng longganisa. Pero lumusot kay Kaye ang mga palusot na yon. Nagpunta ako sa sala para doon ipagpatuloy ang usapan namin ni Enzo at para hindi makahalata si Kaye ay pinalitan ko ang name ni Enzo sa Messenger. Ginawa kong longganisa online seller Laguna chapter. Para kung sakali mang sisilip siya sa cellphone ko ay hindi siya magdududa dahil longganisa kaagad ang bubungad sa kanya. Mas lalo lamang tuloy akong naging kampante na ituloy ang namamagitan sa amin ni Enzo kahit na alam kong mali yun. Ang hirap talagang magpigil sa tukso. Kaya niyakap ko na lamang ito ng buong buo, papadudot. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Pinagluto pa ako ni Kaye ng longganisa para raw ma-inspire ako sa papasukin kong negosyo. Pagkatapos kong kumain ay nagmadali na akong lumabas ng bahay. Dumiretso ako sa bahay ni na Enzo. Saktong mag-isa na lamang niya sa bahay nila. Kaya malaya kaming nagkasamang dalawa. Nagkulong lamang kaming dalawa sa kwarto niya. Walang kaalam-alam si Kaye na nandun lang pala ako sa kabilang bahay at nakikipag-cuddle sa kabit ko na kapitbahay ng ex niya. Or nakapatid pa ng ex niya. Kung magpapakatotoo ako ay hindi ako noon nakaramdam ng guilt. Siguro dahil mas nangibabaw ang saya na makasama ko si Enzo. Hindi ko nga hinawakan buong araw ang cellphone ko dahil masyado akong nag-enjoy sa piling niya. Nakalimutan ko na tuloy mag-update kay Kaye at ang malalapay naka-silent lamang ang phone ko. Habang nakahiga kami ni Enzo sa kama, kinausap niya ako sa setup naming dalawa, papadudot. Nag-enjoy ka naman ba? Sobra. Sana lagi tayong ganito. Hayaan mo. Patagalin lang natin ng konti tapos magpapanggap ako kay Kaye na malakas na yung negosyo kong longganisa. Para kunwari, kailangan ko laging pumunta ng Laguna para pumili ng iba't ibang longganisa. Paano kaya kung hindi na lang ako magpapanggap na longganisa online seller, no? Ano bang gusto mo? Pwede namang supplier ka ng gourmet tuyo. Hindi. Gusto ko na ng totoo. Paanong totoo? Na ako si Enzo at hindi longganisa online seller. Kailan ba tayo aamin? Alam mo namang hindi ganun kadali. Lalo sa sitwasyon ko. Hindi rin naman madali to sa akin. Kapag nalaman to ng kuya ko, magagalit yun. Kaya nga habang hindi pa tayo nakakahanap ng tamang tiyempo at rason, ganito muna. Masaya pa rin naman to.
May thrill kapag itinatago. Baka sa'yo lang, walang thrill to sa akin. Ako gusto ko nang umamin. Gusto na kitang maka-in a relationship sa Facebook. Gusto ko nang samahan ka sa mall para magpakilay. Ayoko na nagtatago lagi na akala mo mga kriminal tayo. Hindi pa ako handa. Sana maintindihan mo. Lalo kaka-live-in lang namin ni Kaye. Ang sama ko namang tao para iwan siya eh. Kinupkup niya ako nung pinalayas ako ng tatay ko sa bahay. Kukup-kupin kita, dito ka sa bahay. Bihira namang umuwi mga kasama ko rito eh. Parang solo na rin natin tong bahay. Nagpapatawa ka ba? Kapag umamin tayo kay Kaye, sa tingin mo wise pa rin na tumira rito sa kabilang bahay niya? Ano na lang ang mararamdaman ni Kaye nun? Parang mas may pake ka talaga sa feelings ni Kaye. Paano naman ako? May pakirin naman ako sa'yo, pero sa ngayon tayo kasi yung mali. Kaya nga itama na natin eh. Sabihin na natin yung totoo sa kanya. Paikot-ikot naman tayo. Hindi pa ito yung tamang panahon, bigyan mo ko ng time. Pag ako napagod maghintay, Ano, iiwan mo ko? oo. Pag napagod ako maging kabit, Kung mahal mo ko, may intindihan mong sitwasyon ko. Hindi ko naman ginusto na maging ganito tayo. Kapitbahay ka lang dapat na nanghingi ng ice cubes eh. Mali ko ba kung mapupunta tayo sa third party? walang sikretong hindi nabubunyag. Alam ko yun. Kaya habang hindi pa tayo nabubunyag, hayaan mo muna mag-enjoy tayo habang pinaplano kung kailan tayo aamin. Pero aamin tayo kay Kaye kasi nakokonsensya na ako. Oo naman. Sa tamang oras. May isa pa akong tanong. Ano yun? Sinong mas mahal mo sa amin ni Kaye? Wala namang tanungan ng ganyan. Kahit papano may feelings pa rin ako kay Kaye. So siya na ba pinipili mo? Pinipili rin kita. Dapat isa lang. Sa ngayon, kayo munang dalawa. Papadudot na tahimik na si Enzo at halatang nalungkot sa isinagot ko pero ayaw naman niyang magtalo kami. 2 oras na lamang kasi ang natitira para sa amin noong araw na yon. Tapos ay uuwi na ako kay Kaye. Nagyakapan na lamang kami at nakinig sa Spotify ng Barangay Love Stories. Nasaktuhan pa na ang pinakikinggan naming kwento ay tungkol sa mga kabit. Mas lalo lamang natahimik si Enzo. Nagdahilan na lamang ako na kailangan ko nang umuwi para hindi na maging awkward ang lahat para sa amin. Baka mapagmulan pa kasi yon ng away. Hinayaan naman akong umalis ni Enzo at napaagang alis ko sa bahay nila Enzo. Kaya tumambay muna ako sa isang convenience store para magpalipas doon ng oras. Tinapos ko ang pakikinig ng episode sa Barangay Love Stories. Sa dulo ng kwento ay umamin ng letter sender na meron siyang kabit pero hindi siya nakapag-decide kung sino ang pipiliin niya sa bandang huli. Katulad noon ng kwento ko, hirap akong mag-decide sa kung sino nga ba ang pipiliin ko kina Kaye at Enzo. Pareho lamang po na may pero. Hindi ko alam kung saan ako or kung saan ko ilulugar ang puso ko sa kanilang dalawa. May feelings pa rin ako para kay Kaye pero mas nangingibabaw doon ang kagustuhan ko ng masaganang buhay na hindi kayang ibigay sa akin ni Enzo. Mahal ko na rin si Enzo at feeling ko ay mas angat ang nararamdaman ko para kay Enzo kesa kay Kaye. Pero kung magiging practical ako at tatanggapin ko ang nararamdaman ko, hindi ako sigurado kay Enzo. Walang permanenteng pinagkakaitan or pinagkakakitaan itong si Enzo. Lagi lamang siyang pinapasahan ng sideline ng mga kamag-anak niya. Kaya nga madalas, papadudot, ako ang taya sa pagbabayad ng mga pagkain namin tuwing pumupunta ako sa bahay nila. Kung siya ang pipiliin ko at pareho pa kaming walang trabaho, saan pupulutin ang buhay ko? Samantalang kay Kaye ay sigurado na ako na may magandang buhay na naghihintay sa akin. Pero ano nga ba? At sino nga ba sa dalawa ang dapat kong piliin? Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan ng mga araw ay nagpatuloy ang namamagitan sa aming dalawa ni Enzo, Papadudot. Hindi na siya muling nangulit pa na piliin ko siya o di kaya ay sabihin
na ang totoo kay Kaye. Nakontento na lamang siya sa kalagayan namin na sekreto, yung palaging nagtatago. Masaya na siya sa ganon lalo't yun lang ang paraan para masolo niya ako. Napamahal na kasi sa akin si Enzo. Panay nga ang parinig niya sa Facebook tungkol sa akin at kinakabahan na ako minsan dahil baka kung ano pang magawa niya kapag labis na ang lungkot niya dahil hindi ko siya magawang ipagmalaki sa lahat. Kaya naman sinikap kong iparamdam sa kanya na mahal ko siya at hindi na niya kailangang mangamba. Hindi nga kami nag-aaway na dalawa at iniiwasan namin yon. Kabaliktaran naman sa aming dalawa ni Kaye dahil nga sa parang nakakaramdam na siya ng kakaiba. Kaya naman madalas na niya akong binabantayan. Lalo na ang bawat galaw ko. Babae pa rin naman si Kaye at malakas ang pakiramdam kapag may nangyayaring hindi maganda sa pagitan naming dalawa. Ang problema kasi sa akin ay hirap akong itago sa mga galaw ko ang nararamdaman ko. Unti-unti kasi ay nawawala na ako ng feelings kay Kaye. Napalitan yon ng pagkaawa. Hindi ko siya magawang iwan dahil naaawa ko sa kanya at naiisip ko lagi lahat ng sinakripisyo niya. At syempre siya ang gumagastos sa lahat ng pangangailangan ko. Sinubukan ko namang magnegosyo talaga ng longganisa para hindi siya makahalata. Pero hindi yon pumatok. Kaya sinabi ko kay Kaye na titigil na lamang ako sa pagbebenta. Hinayaan naman niya ako at sinuportahan niya pa rin ako. Doon ako mas lalong nakokonsensya, lalo't ginagawa niyang lahat para maintindihan ang kalagayan ko. Happy Mansary! Ha? Nakalimutan mo? Ang alin? Nakalimutan mo na nga, hindi ka pa nakinig. Sorry, may iniisip lang kasi ako. Happy Mansary, sabi ko. Mansari natin ngayon? Ay, totoo ngang nakalimot. Sorry talaga Kaye, ang dami ko lang kasi talagang iniisip. Pansin ko nga, kaya siguro nanlalamig ka na rin sa akin. Hindi ah. Anong hindi? Hindi ka na nakikipaglambingan sa akin. Sa kama naman, di yumakap ayaw mong gawin. Para ka nandidiri. Hindi totoo yan. Ikaw lang ang nag-iisip niyan. Talaga ba? Ako lang ba talaga? Lagi mo akong tinataboy tuwing kinakalabit kita sa gabi. Nakakasama ka ng loob, alam mo ba yun? Ilang buwan nang walang nangyayari sa atin ah. Yun lang ba ang habol mo sa relasyon natin? Yung mapagbigyan yung bawat kalabit mo sa akin? Hindi lang naman yun eh. Sa tuwing kasama kita rito, kahit na nakatambay lang tayo, parang wala kang ganang kausapin ako. Naalala mo pa ba kung kailan ka huling nag-I love you sa akin? Kasi ako hindi ko na maalala eh. Marami nga lang akong iniisip. Ayoko magduda ha, pero para kasing may tinatago ka sa akin eh. Wala akong tinatago sa'yo, praning ka lang masyado. Sana nga no, sana lang talaga napapraning lang ako. Kasi alam mo pakiramdam ko, hindi mo na ako mahal. Sige, praningin mo pa sarili mo. Nakakapraning naman kasi kung paano mo ako pakisamahan ngayon eh. Ang laki ng pinagbago mo. Wala ka nang lambing sa akin tapos lagi ka pang galit tuwing kinakausap kita. Ewan ko sa'yo. Alam mo kung may problema, kakausapin mo ako para hindi ako nag-iisip ng hindi maganda sa relasyon natin. Ano? Ayaw mo na ba? May nahanap ka na bang iba? Babae rin ba o lalaki na? Huwag mo akong inisin sa mga pagbibintang mo ha. Hindi kita pinagbibintangan. Inalalatag ko lang ang mga tanong ko sa'yo para may idea naman ako kung bakit bigla ka na lang nanlalamig. Kung bakit ang bilis ang pagbabago mo sa akin. Gusto mong malaman ng totoo? Oo! Napapagod na ako sa'yo. Napapagod na ako na lagi ka na lang wala rito sa bahay. Ako na lang lagi ang naiiwang mag-isa. Puro ka trabaho, puro ka OT. Mas mahalaga sa'yo ang trabaho kaysa sa akin. Kung hindi ako magtatrabaho, paano tayo? Dinodoble ko nga ang pagkayod para mabili ko lahat ng gusto mo, di ba? Sabi mo, gusto mo mag-US tayo sa Pasko. Yun naman ang pinag-iipunan ko ngayon. Huwag ka na magrason. Ang sabihin mo, mas nai-enjoy mo lang magtrabaho kaysa makasama ako. Hindi totoo yan ah. Tuwing day off ko nga, lagi naman tayong lumalabas, di ba? Pero parang ikaw yung walang gana at gusto mo laging umuwi ka agad. Sus! Pinapasa mo na naman sa akin yung sisi. Pinapaliwanag ko lang ang side ko. Pero sige.
Sorry. Sorry kung talagang kung feeling mo nagkukulang ako sa'yo lalo na sa oras. Babawi ako. Lahat ng gusto mo gagawin ko. Dodobling ko lahat ng kailangan mo. Huwag ka lang manlamig sa akin, please. Huwag ka lang magbago sa akin. Hinawakan ni Kaye ang mukha ko at pilit na hinaharap ang mukha ko sa kanya para tignan ko siya sa mga mata. Pero ako tong nakakaramdam ng guilt kaya hindi ko siya magawang tignan. Umiwas ako ng tingin at nagpanggap na hindi pa rin ako okay sa kawalan niya ng time sa akin. Nakita ko sa kanya na nakokonsensya siya, Papa Dudut. Kinabukasan ay nag-leave siya sa trabaho at hindi na rin siya nag-OT noong mga sumunod na araw. Nilaan niya ang oras niya sa akin at maaga siya kung umuwi para makabawi. Nagpatuloy pa rin siya sa pagbili ng mga kailangan ko at naiayos na rin niya ang pagpunta namin sa US. Lahat ng kailangan ko ay ibinigay talaga niya. Tinutuon niya ang pangako niyang babawi siya sa akin. Kahit sa totoo lang, wala naman siyang kailangang gawin dahil ako itong may pagkukulang at may ginagawang mali sa kanya. At dahil nga sa mga effort niya sa akin, kaya lalo akong nakukonsensya. Bihira ko na kung replyan si Enzo at madalas ay tinatanggihan ko na makipagkita sa kanya. Sa tuwing nasa trabaho si Kaye ay panayang katok ni Enzo sa bahay para makipagkita sa akin pero nagpapanggap akong may ginagawa o nagpapanggap ako na wala ako sa bahay. Kahit sa totoo lang ay nasa loob lamang ako ng kwarto at nagtatago kay Enzo. Alam kong nakakahalata na si Enzo lalo't dumadami pa ang mga parinig niya sa akin sa Facebook. Kaya kailangan ko nang tapusin ang namamagitan sa amin. Dumating ang araw na nakapag-decide na ako. Si Kaye ang pinipili ko dahil siya ang totoong nagmamahal sa akin. Alam kong mahal din ako ni Enzo pero hindi kasing lalim ng pagmamahal ni Kaye sa akin. Alam kong nasa tamang tao na ako at hindi ko na kailangang maligaw pa kay Enzo. Kaya naman kinausap ko na si Enzo sa bahay nila, Papa Dudut. Mabuti naman at nakipagkita ka na. Kahala ko kung ano na nangyari sa'yo. Kumain ka na ba? May pera ako ngayon kasi kakatapos lang ng sideline ko kahapon. Gusto mo ng Tapsi? Gusto mo bilang kita ng damit? O manood na lang tayo ng pelikula? Enzo, kailangan nating mag-usap ng masinsinan. Ang seryoso naman. Kailangan ba akong matakot? Nakukonsensya na ako. Sa relasyon natin? Bakit naman? Nag-iingat naman tayo tsaka hindi pa naman nakakahalata si Kaye, di ba? Nakakahalata na siya sa panlalamig ko sa kanya. Nagdududa na siya. Kaya pala hindi ka na nagpaparamdam sa akin itong mga nakaraan. Ngayon naiintindihan ko na. Magdoble ingat na lang tayo para hindi talaga siya makahalata. Hindi yan ang solusyon. So tatapusin mo ng relasyon yung dalawa? Huwag mong sabihin… Enzo, tapusin na natin to. Hindi, ayoko. Alam mo namang mali itong ginagawa natin. Alam ko pero hindi pa rin ako papayag. Please naman, makinig ka. Hindi na ako makatulog sa gabi dahil lagi na lang ako nakukonsensya sa ginagawa natin kay Kaye. Nakakapagod na magdahilan sa kanya kapag nararamdaman niyang nagbabago na ako ng pakikitungo. Ikaw naman pala tong mali. Dapat kasi hindi ka nang lalamig. Dapat ganun ka pa rin sa kanya tulad ng dati. Talaga makakahalata siya. Di bale, maaayos pa natin to. Hindi naman natin kailangan sumuko agad. Ako sumusuko na ako. Sinusukuan ko ng relasyon natin. Makinig ka naman sana. Ako ba pinakinggan mo? Akala mo madali sa akin na pumayag na lang sa gusto mo? Na-fall na ako sa'yo, nang sagad ni you. Makakalimutan mo rin ako. Madaling sabihin sa'yo yan kasi kahit bitawan mo ko, merong sasalo sa'yo. Andyan si Kaye. Paano naman ako? Marami pang iba dyan. May makikilala ka pa, higit pa sa akin. Kala mo ganun kadali yun? Bihira akong ma-in love. Malas ko lang talaga na sa'yo pa ako tinamaan. Wala na tayong magagawa. Ayoko na talaga, Enzo. Ganon-ganon na lang yun, no? Matapos mong hayaan na mahulog ang loob ko sa'yo ng tuluyan, makukonsensya ka? Tapos eto bigla mo na lang akong bibitawan? Ang bilis mo namang bumitaw. Pinag-isipan kong mabuti to.
Hindi lang tumabilis ang desisyon. Tsaka alam mo naman na si Kayeng nauna. Siya ang legal. Malamang sa kanya ako dapat mapunta. Siya lang ang pinili mo kasi kaya niyang saluhin lahat ng kailangan mo. Pera lang naman ang mahalaga sa'yo, di ba? Pinaparamdam mo sa akin na mahal mo ko, pero hindi ka makatodo kasi alam mo sa sarili mo na wala kang future sa akin. Totoo yan. Hindi ko i-deny. Mas secured ako kay Kaye. Wala naman talaga akong aasahan sa'yo eh. Sabi na eh, talo ako pagdating sa bulsa niya. Ano ba naman kasi yung maliliit na sideline ko kumpara sa kinikita niya sa malaking kumpanya, di ba? I'm sorry pero nakapagdesisyon na talaga ako. Okay, Ayos na tayo? pwede na rin. Pinapakaba mo ko sa mga sagot mo. Kinakabahan ka? Good yan. Huy, anong pinaplano mo? Mabuti na lang at na-screenshot ko lahat ng malalaswang usapan natin. Na-save ko rin yung sinend mong nakahubad na picture sa akin. Teka, andito rin ata sa cellphone ko lahat ng pictures na kuha ko habang natutulog ka sa kama katabi ako. Mabuti na lang tamad ako mag-delete. Enzo, wala namang ganyanan. Hindi ko naman syempre ikakala to. Lalong hindi ko to ibibigay kay Kaye. Thank you. Thank you. Babawi na lang ako sa'yo. Kung papayag ka na ituloy natin itong namamagitan sa atin, madali lang naman akong kausap. Pero Enzo, ayoko na. Maawa ka naman sa akin. Huwag mo naman akong daanin sa ganyan. Ayaw mo talagang ituloy natin tong relasyon natin? Ayoko na talaga. Okay. Andyan ba ngayon si Kaye sa bahay nyo? O nasa trabaho pa? Nanlaki ang mga mata ko sa pagiging swabe ng pangba-blackmail ni Enzo sa akin. Kampante siya na ilabas lahat ng sikreto namin at hindi siya natatakot na mapasama siya. Gusto lamang niyang mapahamak ako, iyon ang intensyon niya. Nakailang pakiusap ako na huwag niyang ituloy ang pinaplano niya pero matigas ang puso niya. Saka lang daw siya makikinig sa akin kapag hindi ko na itutuloy ang pakikipaghiwalay ko sa kanya. Naiyak na ako noon pero para siyang bato na nakaharap lamang sa akin. Wala siyang ibang gustong gawin kundi ang mapa-oo ako na huwag siyang hiwalayan sa kahit na anong paraan. Aminado ako sa mga private na picture ko na sinend at pinagkatiwala sa kanya. Aminado rin ako sa mga malalaswang usapan namin. Pero bakit kailangan niyang gamitin yon laban sa akin? Hinintay niyang makasagot ako at sa sobrang takot ay pumayag ako sa gusto niya. Pinilit niyang iyakapin ako. Tumanggi ako pero naggalit siya. Lagi niyang ginagamit na panakot sa akin ang mga hawak niyang ebidensya sa relasyon namin. Ayokong mapunta yon kay Kaye kaya pumapayag ako na ipagpatuloy pa namin ni Enzo ang lahat. Pinilit din niyang magsiping kami nung araw na yon. Wala akong nagawa. Nandiri ako sa sarili ko pero alam kong kasalanan ko yon. Kung hindi ko hinayaan na lumalim ang koneksyon namin, hindi ako mapupunta sa ganong klase ng sitwasyon. Sa ngayon ay pinag-iisipan ko pa kung paano ako makakatakas kay Enzo nang hindi nalalaman ni Kaye ang tungkol sa amin. Wala akong balak na magpatulong sa mga pulis dahil paniguradong makakarating yon kay Kaye. Ayokong iwan ako ni Kaye, Papa Dudut, lalo na ngayon na mahina ako at problemado. Kailangan ko si Kaye sa tabi ko. May maisasuggest ba kayong paraan para makatakas ako sa sitwasyon ko at hindi malaman ni Kaye ang katotohanan? Salamat po sa lahat ng tutulong. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Miyu. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Barangay LS 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Wala tayong kasiguraduhan kung ano ang dala ng ating hinaharap. Pero gagawin natin ang lahat magkaroon lang tayo ng maayos na kinabukasan. Ganito ang ginawa ng ating kabarangay na si Dado. Sumama siya sa isang babaeng tingin niya ay makapagpapaangat sa kanyang estado sa buhay. Pero nang biglang bumalik ang babaeng dating nagbigay sa kanya ng tunay na kaligayahan ay naipit siya sa isang malaking suliranin kung sino ba sa dalawa ang dapat niyang piliin. Ang babae bang idinidikta ng kanyang isip o babaeng isinisigaw ng kanyang puso? Kung sino ang kanyang pinili sa huli, yan ang dapat ninyong abangan. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, 45 anyos na po ako ngayon habang sinusulat ko ang liham na ito para sa inyo. Pero ang storya po na ibabahagi ko ay nangyari noong 25 years old pa lamang ako. Dado po ang pangalan ko. Ipinanganak, lumaki, hanggang ngayon ay nakatira dito sa Tondo. Hindi maganda ang buhay na ipinagkaloob sa akin. Laking squatter ako, Papa Dudut. Sugarol ang nanay ko samantalang dating drug addict naman ang tatay ko bago siya namatay. 5 kaming magkakapatid at lahat kami ay hindi nabigyan ng pagkakataong makapagtapos ng pag-aaral. Sa murang edad ay maaga na akong nagbanat ng buto para mapakain ng nanay kong walang trabaho at 5 kapatid na palamunin. Dahil walang tinapos ay nahirapan akong kumayod, Papa Dudut. Kaya nauwi ako sa mga iligal na gawain. Natuto ako magnakaw, ito ang naging pangunahing hanap buhay ko noon. Kung matatawag man itong hanap buhay. Labas-pasok ako noon sa kulungan dahil sa naging trabaho ko. Ganon pa man ay hindi ko pa rin tinigilan ang masamang gawaing yon. Ito lang po kasi ang tanging paraan para magkapera ako noon at mapakain ko ang pamilya ko. Saka na lang ako natigil sa pagnanakaw ng isang barkada ang magpasok sa akin sa kalakaran ng pagbebenta ng laman. Kahit papaano ay meron din naman daw akong itsura at magandang pangangatawan. Pwede ko raw itong gamitin para magkaroon ng mas malaking halaga ng pera. Dahil wala naman akong karapatang mamili ng trabaho ay pinatos ko po ito, Papa Dudut. At tama nga ang sinabi ng kabarkada ko. Malaki ang nakukuhang pera sa pagbebenta ng laman. Sa trabaho na ito ko na po nakilala si Tonya, ang babaeng nagpabago sa buhay ko. Totoo nga ang sinabi nila, Na ano? na magaling kang bata. Nag-enjoy ka ba? Oo, sobra. Ito yung matagal ko nang hinahanap eh. Ngayon ko na lang ulit naranasan. Patikim pa lang yan. Marami ka pang pwedeng maranasan sa akin. Talaga ba? O baka naman puro salita ka lang. 30% pa lang yung naranasan mo sa akin kanina. Malalaman natin yan sa susunod na pagkikita natin. Bakit? Alis ka na ba? Hindi pa. Gusto ko muna makipagkwentuhan sa'yo. Talaga? Ano bang gusto mong malaman tungkol sa akin? Ilang taon ka na nga ulit? 25. Malayo pa lang agwat natin ha. Nung ganyan pa ang edad ko, hindi ka pa ipinapanganak. Ilang taon ka na ba? Hulaan mo. 30? Sorry, bobo ko sa math eh. 50 na ako. Papasa na ako bilang nanay mo. Talaga ba? Hindi halata ah. Alam mo, babayaran naman kita eh, kahit hindi mo ako bulahin. Di nga. Totoo naman sinasabi ko eh. Bata ka pa talaga tingnan. Wala ka bang asawa? Meron. Eh, bakit ka nagbabayad ng lalaki kung may asawa ka naman pala? Di na ba makatayo sandata ng asawa mo? Kaya pa naman. Ang problema, sa ibang babae ginagamit yung espada niya.
Kaya sa iba ka rin sumasama. Gumaganti ka sa kanya. Hindi ako gumaganti. Sinasagot ko lang ang pangangailangan ng katawan ko. Paminsan-minsan, kailangan mo rin diligan ng halaman. Kung niloloko ka ng asawa mo, bakit di mo pa siya iwalayan? Bata ka pa nga talaga. Hindi ganun kadali yun, Dado. Paanong hindi? Marami kang bagay na dapat i-consider bago ka makipaghiwalay. Mahirap magdesisyon basta-basta gamit ang emosyon lang. Kailangan mo rin gumamit ng utak. Kapag nakipaghiwalay ako sa asawa ko, ano mangyayari sa akin pagkatapos? Paano ang mga anak ko? Hindi mo pa yan maiintindihan ngayon kasi wala ka pang anak, wala ka pang asawa. Isa pa, hindi mo kilala ang asawa ko. Mahirap kalabanin ng taong yun. Hahayaan mo na lang ba na harap-harapan kang niloloko ng asawa mo? Hinahayaan ko ba talaga? Kaya ka nga nandito sa tabi ko, di ba? Di ka ba natatakot na baka mahuli tayo ng asawa mo? Wala namang pakialam yon kahit na mahuli niya ako eh. Ang mahalaga, hindi ako mahuli ng ibang tao dahil kapag nangyari yon, masisira ang pangalang inaalagaan namin. Yon ang dahilan kung bakit hindi rin ako nagsasalita. Kahit na nahuhuli ko siyang kasama niya ang mga kabit niya. Mga? Dado, kung mayaman ka, hindi lang isa ang magiging kerida mo. Kayang-kaya mong bumili ng 2, 3, hanggat may maisasalpak kang pera sa pagmumukha nila. Hindi ka mauubusan ng babae. Ibang klase talaga mayayaman, no? Sarap siguro maging milyonaryo. Masarap, pero mahirap. Lalo na kung hindi na kayang tumbasan ng pera ang mga bagay na hinahanap mo. Lahat naman ng bagay dito sa mundo may katumbas na pere. Hindi lahat. Maniwala ka sa akin, pera-pera lang yan. Basta may pera ka, lahat makukuha mo. Bata ka pa nga talaga. Pangalawang beses mo nang sinabi yan Hindi na ako bata. O siya, hindi na. Magbihis ka na. Aalis na tayo bago tayo abutan ng araw. Walang trabaho si Tonya, Papa Dudut. Pero hindi na niya kailangan magtrabaho dahil mayaman naman ang asawa niya. Ito ang rason kung bakit sa kabila ng harap-harapang panloloko sa kanya ng asawa niya ay hindi siya maiwan-iwan ni Tonya dahil sa kayamanan nito. Isa pa ay ayaw din niyang iwan ang 3 niyang anak na siyang tanging nagbibigay sa kanya ng rason para mabuhay. Nagkakilala kami ni Tonya matapos akong irekomenda ng isang kaibigan sa kanya. Naghahanap siya noon ng bagong lalaki dahil nagsawa na raw siya sa dati niyang boy toy. Maganda si Tonya, Papa Dudut. Kahit na 50 anyos na siya ay meron pa rin siyang magandang pangangatawan. Hindi mo siya makikitaan ng linya sa mukha niya. Makinis pa rin ang balat niya na daig pa ang balat ng bagong panganak. Sa unang tingin ay hindi mo akalaing nagbabayad siya ng lalaki para lang masagot ang pangangailangan niya sa katawan. Meron kasi siyang maamong mukha, mga tipo ng mukhang mapagkakatiwalaan. Simula noon ay naging suki ko na si Tonya. Twice a week kami noon kung magkita at talaga namang tiba-tiba ako noon pagkatapos kong maibigay ang kagustuhan niya. Simula noon ay ako na ang nagbigay ng mga bagay na hindi kayang ibigay sa kanya ng asawa niya. Doon na po mas lumalim pa ang pagsasama naming dalawa, Papa Dudut. Sa sobrang pagkahumaling niya sa akin ay nagsimula na niya akong bigyan ng mga material na bagay. Sinimulan niya sa mga mamahaling relo na nasundan ng mga branded na damit at sapatos. Yun nga lang, Papa Dudut, ay kasabay ng paggasto sa akin ni Tonya ay ang pagkontrol niya sa buhay ko. Ang sosyali naman dito. Dapat sinabihan mo ako na sa gantong lugar tayo pupunta. E di sana nagsuot man lang ako ng maayos-ayos na damit. Para kanino ka mag-aayos? Para sa ibang customer? Hindi ka naman nila kilala. Isa pa, wala tayong kasama rito kundi yung mga server lang. Para saan pa't magsusuot ka ng maayos na damit? Siyempre, nakakahiya. Tinan mo nga tong suot ko, para akong tambay. Bakit, hindi ba totoo yun? Grabe ka naman sa akin. May trabaho naman ako, no? Ano, callboy? Trabaho bang tawag mo dun? Paano ka nga ba napasok sa trabahong yan? Gipit. Yun lang naman ang sagot dyan eh. Lahat ng taong katulad ko,
Hindi naman namin ginusto tong trabahong to. Kung mas may maayos sana kaming hanap buhay, ay di sana wala kami sa lansangan. Hindi mo sana ako nakilala. Ayaw mo bang iwan yung pagko-callboy mo? Bakit naman? Dito ako kumikita eh. Kesa naman magnakaw, mas magandang trabaho na to. Pag tumigil ako sa pagko-callboy, saan ako kukuha na ipapakain ko sa pamilya ko? Sa'yo? O sige, Anong o sige? bibigyan kita ng monthly allowance kapag tumigil ka dyan sa trabaho mo. Bakit mo naman gagawin yun? Dahil gusto kong ako lang ang trabahuhin mo. Mabait akong tao pero madamot ako pagdating sa mga ari-arian ko. Talaga ba? Bakit yung asawa mo? Di mo pinagdamot? Dahil hindi ko naman siya pag-aari. Matagal na kaming may kanya-kanyang buhay. Magkasama kami sa isang bubong, pero magkaiba na ang buhay naming dalawa. At huwag mo nang pakialaman ng buhay pamilya ko. Mag-focus ka na lang sa akin. Magkano ibibigay mong monthly allowance sa akin? Magkano ba gusto mo? Plano kong pabalikin sa pag-aaral yung bunso kong kapatid eh. Medyo malaki-laki kailangan ko. Okay na ba yung 50,000? Yun lang? Lang? Buwan-buwan yun ha. Pero kung may tataas pa, baka pwede mo pang dagdagan. Ako nang bahala dyan. Kapag pumayag ka sa gusto ko, kailangan mong sumunod sa rules ko. Anong klaseng rules naman yan? Nasabi ko na kanina yung una, huwag kang makialam sa family affairs ko. Mas maganda na yung wala kang alam. Bawal mong kontakin ang sino man sa pamilya ko, lalo na ang asawa ko. Maniwala ka sa akin, para sa ikabubuti mo yan at hindi para sa akin. Ba't ko naman gagawin yun? Wala naman akong pake sa asawa mo, no? Mas maganda na yung sigurado. Pangalawa, kapag aksidente tayo nagkita in public, hindi tayo magkakilala. Hindi mo ako kilala at hindi rin kita kilala. Kahit simpleng eye contact, wag mong gawin sa akin, naiintindihan mo? Sige, kaya ko namang gawin yun. Kikitain mo lang ako tuwing schedule natin. Bawal kang pumunta sa bahay. Bawal mo akong puntahan. Ako ang pipili ng araw, oras at lugar kung kailan tayo magkikita, kaya dapat ready ka anytime. Di ko naman alam kung saan ang bahay niyo eh. Huwag kang mag-alala. At wala rin ako pinagkakaabalahan kaya anumang oras pwede ako. Kikitain kita agad pag gusto mo. And lastly, bawal kang makipagkita sa ibang babae. Bawal kang makipagrelasyon sa iba, lalong-lalo na ang makipag-sex. Nagkakaintindihan ba tayo? Pero paano kung… Wala nang pero-pero. Oo, hindi lang ang gusto ko marinig. Nagkakaintindihan ba tayo? O sige, meron ka pa bang idadagdag? Baka may nakalimutan ka pa. Sa ngayon, yun na lang muna. Okay, yun lang naman pala eh. Titigil na ako sa trabaho ko kung yan ang gusto mo. Basta, ikaw nang bahala sa akin. Sayong-sayo na ako. Good. Papadudot simula noong nakilala ko si Tonya ay mabilis na nagbago ang buhay ko. Hindi lang ang buhay ko, kundi maging ng buong pamilya ko. Ang totoo nga po niyan ay hindi na nga sila noon nagtatanong kung saan nanggagaling ang perang ibinibigay ko sa kanila. Ang mahalaga sa kanila ay nakakakain sila ng maayos at hindi na pinoproblema ang araw-araw na gastusin. Sa kanilang lahat ang nanay ko ang pinakamasaya dahil bawat perang ibinibigay ko ay dagdag sa pagsusugal niya. Hindi ko ikakaila, papadudot na si Tonya ang dahilan ng pag-angat namin mula sa kahirapan. Kaya naman hinayaan ko lamang siyang makuha ang gusto niya mula sa akin. Halos 8 buwan ako naging kabit ni Tonya at sa loob ng 8 buwan na yon ay nagbuhay mayaman ako. Nakatira na ako noon sa isang kondo na binili ni Tonya para sa akin para hindi na kami mahirapang magkita. Isang sasakyan din ang pinangalan niya sa akin. Maliban dito ay nakatapak na rin ako sa iba't ibang bansa tuwing isinasama niya ako sa mga travel niya abroad. Papadudot, ako na yata ang pinakaswerteng lalaki sa mundo ng mga panahong yon. Ang kailangan ko lang gawin ay ibigay ang atensyon at pagmamahal na hindi niya matanggap mula sa asawa niya at sagot na nito ang lahat ng pangangailangan ko. Akala ko noon ay wala na akong mahihiling pa dahil ang mga dating pinapangarap ko lang ay natatamasa ko na kapalit lang ng ilang gabing kasama si Tonya. Pero ang kagustuhan ko sa buhay ay biglang nagbago nang muli kong makita ang ex-girlfriend kong si Star. Papadudot, magkababata kami ni Star
Magkasama na kaming lumaki at sabay na namulat sa malupit na mundong ito. Magandang babae si Star. Itinago nga lang ng kahirapan ang tagline nitong kagandahan. Ganun pa man ay siya ang unang babaeng bumihag sa puso ko. Makulit kasi siyang tao at mataas ang pangarap sa buhay. 17 anyos lang siya noon nang mabuntis siya. Pero dahil wala naman siyang kakayanang mag-alaga ng bata noong panahon na yon, at dahil na rin sa kahirapan ay napilitan siyang ibenta ang kanyang dinadala sa mag-asawang hirap magkaanak. 20 anyos na kami noon nang sinimulan kong ligawan si Star. Hindi ako ang unang nobyo niya pero isa ako sa mga taong pinagkakatiwalaan niya. Magaan ang loob niya sa akin at ramdam niya na totoo ang pagmamahal ko sa kanya. Kaya niya ako sinagot, Papa Dudut. Mabilis din namang natapos ang relasyon naming dalawa ni Star. Dahil isang araw ay bigla na lang siyang nawala sa lugar namin. Nabalitaan ko na lamang na sumama na pala siya sa isang matandang foreigner sa kagustuhang matakasan ang hirap ng buhay. Papa Dudut, umalis siya nang walang paalam. Ni hindi man lang niya nilinaw kung ano ang mangyayari sa relasyon namin matapos siyang umalis. Simula noon ay hindi ko na po siya nakita. Lumipas ang 5 taon ay wala akong natanggap na balita mula sa kanya. Hanggang sa muli nga kaming nagkita sa isang coffee shop. Excuse me? Dado? Ikaw ba yan? Ako nga. Star? Oh, long time no see! Ikaw nga. Grabe, ang laki na pinagbago mo ah. Muntik na kitang hindi mamukhaan. Siyempre, nag-upgrade na tayo. O ano, kumusta ka na? Mukhang big time ka na. Di naman. Sinuwerte lang. Tingnan mo nga, ang gara ng damit mo. Nakarelo ka pa. Teka, totoo ba yan? Baka fake yan, ha? Totoo to. Regalo lang sa akin. Ikaw, musta ka na? Okay naman, maayos na ang buhay, sa awa ng Diyos. Kayo pa ba nung… Ni George, yung foreigner? Ay, hindi na, wala na yun. Paanong wala na? Hiwalay na kayo? Deads na. Matanda na rin kasi. Kaso nung namatay, pinalayas kagad ako ng pamilya niya. Gold digger daw kasi ako. Hindi ko naman sila masisisi. Sino ba naman kasing 20 anyos ang sasama sa lalaking 80 na, 'di ba? Ano nangyari pagkatapos? Wala, malis ako. Wala naman din ako magagawa pa doon. Hindi rin naman ako mahal nung matanda. Hindi ko rin naman siya mahal. Gusto lang talaga niya na makakasama hanggang sa mamatay siya. Paano ba naman kasi? Pinabayaan siya ng mga anak niya. Tapos nung namatay, para sila mga buitring nag-agawan sa natitirang yaman ng tatay nila. Ako naman, binenta ko yung mga alahas na binigay sa akin ng matanda. Yung perang nakuha ko doon, pinagpatayo ko ng maliit na negosyo. Tapos nag-boom. Yun, ngayon eto, negosyante na ako. Hindi ko na kailangan ng matandang mayaman. Hindi ko na kailangan mamalimos sa daan tulad nung kabataan natin. Ang layo na narating natin, oh. Parang kailan lang nung magkausap tayo sa harap ng bahay nyo. Nangangarap ng mga bagay na meron na tayo ngayon. Tama nga yung sinabi nila na darating din yung oras natin at ngayon na yun. Nakakatuwa nga eh. Nagkita tayo ulit kung kailan maayos ang buhay natin. Kaya nga Oh, kumusta naman ang love life mo? May boyfriend ka ba ngayon? Ako? Wala akong boyfriend. Masyado ako busy sa negosyo ko, wala pa akong time para dyan. Walang time o talagang ayaw mo lang muna magka-love life? Wala talagang time, promise. Ikaw ba, may girlfriend ka na? Wala rin. Walang girlfriend kasi may asawa, no? O wala talaga? Wala talaga. Single na single ako ngayon. Bakit naman wala? May nililigawan ka ba? May hinihintay? Sabihin na lang natin na may hinihintay akong bumalik. At nakita ko na siya ulit ngayon. Nakita mo na? Ako ba yan? Ayoko mag-assume ha. Pero hindi naman siguro ako yung tinutukoy mo, no? Pwedeng oo, pwedeng hindi. Malay mo. Anong klaseng sagot yan? Pero seryoso, masaya ako na nakita uli kita. Ako rin. Kaya dapat may kasunod pa to ha. Sandali nga, kunin mo na lang yung phone number ko para makalabas naman tayo minsan. O eto,
Yung calling card ko ha. Medyo busy ako during weekdays kaya pag mag-i-invite ka, dapat weekends. Okay, sige. Labas tayo next time. O paano yan? Maiwan na kita ha? Nagmamadali rin kasi ako eh. Dumaan lang talaga ako para bumili ng kape tapos sakto naman nakita kita. Message mo ako ha? Sige na, bye! Sige, ingat. Kita na lang tayo sa susunod. Papadudot na kailang sulyap pa nga ako kay Star noon bago ko nakumpirma na siya ngayon dahil sobrang laki ng pinagbago niya. Hindi mo aakalaing nagmula siya sa hirap para siyang nag-glow up ng 5 beses. Ang dating marurumi at lumang damit ay napalitan ng magarang kasuotan. Para siyang modelo na sinuotan ng mga branded na damit. Puno rin ng kumikislap at kumikinang na alahas ang leeg at tenga nito. Pagkatapos ng pagkikita namin ay nagpalitan kami ng contact number. Nang araw na yon ay parang kandilang nasindihan muli ang pag-ibig namin na noon ay naiwan sa dilim. Sa muling pagkabukas ng koneksyon namin ni Star ay unti-unti naming naibalik sa dati ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Ngayong alam ko nang hindi pa nakatali si Star ay porsigido na ako noong ibalik ang dati naming relasyon. Gusto ko siyang ligawan. Gusto kong ituloy namin ang naunsyami naming pag-iibigan. Ngayong pareho na kaming may kaya sa buhay ay wala nang magiging hadlang sa pagsasama naming dalawa. Niligawan ko si Star, Papa Dudut. Sa katunayan ay hindi na ako pinahirapan pa ni Star dahil maging siya ay gusto na rin ibalik ang dating kami. Mabilis kaming pumasok sa isang relasyon. Nang panahong yon, alam kong mali pero pareho kong pinagsabay sina Tonya at Star. Isang kasalanang pinagsisisihan ko pa rin hanggang sa ngayon. Dado, may tanong ako. Ano yun? Ano palang trabaho mo? Hindi ako usually nagtatanong kung anong trabaho ng mga tao kasi hindi naman kailangan yon. Pero naku-curious lang din ako sa'yo. Gusto ko malaman ang rags to riches story mo. Ako? Sinuwerte lang ako. Anong sinuwerte? Nirekomenda lang ako ng kaibigan ko tapos nakapasok ako sa isang kumpanya. Oh, talaga? Natanggap ka kahit wala kang tinapos? Oo naman. Hindi naman importante kung anong tinapos mo eh. Ang importante sa kanila kung magaling ka sa trabaho mo. Eh magaling ka naman ba? Oo naman. Ako pa. Magaling ako sa lahat ng bagay. Eh kung hindi mo mamasamain, ano bang trabaho mo? Di ko pwedeng sabihin eh. Medyo confidential kasi. Confidential? Bakit naman? Baka mamaya illegal pala yung trabaho mong yan, ha? Hindi no. Walang nilalabag na batas ng trabaho ko. O sige, kung ayaw mong sabihin, di okay lang. Hindi naman sa ayaw kong sabihin. Hindi lang talaga pwedeng ipaalam sa iba eh. Oo na, hindi na kita pipilitin. Next month, mansari na natin ah. Anong gusto mong gawin? Ako? Ano ba? Gusto mo mag-out of town tayo? Nako, baka mahirapan tayo dyan. Pero tingnan natin, baka magawa ko ng paraan. Or pwede rin naman kumain na lang tayo sa labas. Baka busy rin pala ako nun. Naalala mo pa ba yung unang mansari natin? Yung nasa Tondo pa tayo? Oo naman. Hindi ko makakalimutan yun, no? Kape at pandesal habang umuulan. Napakasimple pero nung araw na yon, naramdaman ko kung gaano kaganda yung buhay. Yung moment na yun, kahit ang dami nating problema, nabigyan mo ko ng motivation para mangarap ng mas malaki. Ako rin. Di ko rin makakalimutan yung araw na yon. Sa unang pagkakataon, nakaramdam ako ng totoong saya sa kabila ng estado natin. Kaso nga lang, nung sumunod na buwan, bigla ka na lang nawala. Siya nga pala yung nangyari sa atin nun. Gusto ko sana mag-sorry sa nagawa ko. Huwag na nating balikan yon. Kailangan natin bigyan ng closure yun bago tayo makapagsimula ulit. Nakaraan na yun eh. Naiintindihan ko naman kung ba't mo nagawa yun. Kailangan ko kasing i-prioritize ang pamilya ko nun kaya ako sumama kay George. Si George, yung asawa mo? Oo, siya kasi nagbigay sa akin ng opportunity na baguhin ang buhay ko. Buhay namin. Kaya kahit masakit sa akin, kailangan kitang iwan. Ang naging kasalanan ko lang, hindi ako nakapagpaalam sa'yo. Hindi kita sinabihan. Iniwan kita sa ere. Alam mo,
Sobrang nasaktan ako noon. Nagalit ako sa'yo. Nagalit ako kasi pinaniwala mo ako na magtatagal tayo. Yun pala. Kaya nga gusto kong mag-sorry. Sana mapatawad mo ako sa nagawa ko sa'yo. Mahal naman talaga kita eh. Kaya masakit din sa part ko na iwan ka. Hayaan mo akong bumawi sa'yo. Pinapangako kong hindi na mauulit yung nangyari. At yung inaasahan mong magtatagal tayo, tutuparin ko yun. Isa pa, hindi natin kailangan magtagal. Kasi hindi na tayo maghihiwalay. Promise yan? Oo, promise! Kaya sana mangako ka rin sa akin na ikaw na talaga na hindi mo ako lolokohin, hindi mo ako sasaktan. Kasi ako, all out na ako sa'yo. Wala nang urungan, wala nang aalis. Simula noon hanggang ngayon, ikaw pa rin naman talaga ang gusto ko eh. Walang nagbago doon. Salamat sa second chance, Dado. Papadudot, inilihim ko kay Star ang relasyon naming dalawa ni Tonya. Alam ko kasing hindi maganda ang reaksyon ni Star kapag nalaman niya kung ano ang ginagawa naming dalawa ni Tonya. Gumawa ako ng ibang kwento kung paano ako nagkapera na agad namang pinaniwalaan ni Star. Isa pa, hindi ko na kailangan pang banggitin si Tonya dahil plano ko naman noong makipaghiwalay sa kanya. Nabigyan ako ng pangalawang pagkakataong makasama si Star at hindi ko nasasayangin pa ang chance. Bago pa mahuli ang lahat ay kakalasan ko na si Tonya. Ang problema, Papa Dudut, ay hindi pala ganong kadaling magdesisyon. Marami nang nagawa para sa akin si Tonya para pakawalan lamang niya ako basta-basta. Napagtanto ko na hawak-hawak pa rin ni Tonya ang lahat ng meron ako sa ngayon. Ang tinitirhan ko, ang gamit na sasakyan, ang perang nagpapakain sa akin maging sa mga suot kong damit. Lahat ay nasa kamay ni Tonya. At kapag kumawala ako sa kanya ay kasabay din niyang mawawala ang mga ito. Isang bagay na hindi ko kayang mangyari. Sa akin pa rin kasi umaasa ang buo kong pamilya at kapag nawala si Tonya ay babalik ulit kami sa dati. Wala rin naman akong trabaho noon na babagsakan kaya wala akong ibang pagpipilian kundi ang manatili sa buhay ni Tonya. Itinuloy ko ang relasyon namin ni Star at kasabay nito ay patuloy pa rin akong nakipagkita kay Tonya. Ginawa ko ang lahat para maitago sila sa isa't isa pero may hangganan. Ang kakayahan kong yon, Papa Dudut. Dumating ang araw na kinakatakutan ko at yon ay nang mahuli ni Tonya ang relasyon namin ni Star. Papa Dudut, halos 1 taon na noon ang tagong relasyon namin ni Tonya. Samantalang 6 na buwan naman ang sa amin ni Star. Medyo mahirap ang magkaroon ng dalawang buhay na magkaiba. Lalo na at ang isa rito ay puno ng kasinungalingan. Minsan nga ay nalilito na rin ako sa mga nangyayari sa punto na muntik na akong mahuli sa sikretong tinatago ko. May pagkakataon noon na niregaluhan ko si Star ng kwintas na para dapat kay Tonya. Dumating din sa puntong sabay nila akong kinailangan. Pero dahil nakaschedule ako kay Tonya ay siya ang sinipot ko at nagrason na lamang ako kay Star. Alam kong nagkakaroon na noon ng pagdududa si Tonya. Bigla kasi siyang naghigpit sa akin. Oras-oras niyang inaalam kung saan ang kinakaroonan ko. Minsan nga ay nahuli ko siyang kinakalikot ang cellphone ko habang nasa CR ako. Mabuti na lamang at 2 ang gamit kong cellphone. Isa para kay Tonya at ang isa naman ay para kay Star. Ilang buwan din po akong tumagal sa ganong sitwasyon bago natuldukan ng lahat, Papa Dudut. Nasa kalagitnaan kami noon ni Star sa date namin nang biglang magpakita sa amin si Tonya nang walang pasabi. Mabuti naman na kapag day off ka ngayon. Kala ko ba busy ka tuwing Huwebes? Mabait yung boss ko eh. Pinayagan naman ako mag-off. Sinabi ko kasi may emergency ako. Aba, nagsinungaling pa ah. Yung mga ganyang boss na mababait, dapat hindi mo niloloko. Mahirap na makaharap ngayon ng boss na marunong umintindi, no? Ngayon ko lang naman ginawa to eh. Tsaka mabait akong empleyado. Kaya pinagbibigyan niya ako tuwing humihingi ako ng pabor. Mabuti naman kung ganon. Uy, nga pala, next week busy ako ha. Uwi kasi ako ng Lucena eh.
Bakit? Anong gagawin mo doon? Bibisitahin ko si nanay. Wala na ba sila sa Tondo? Sorry Wala kasi nung maghiwalay tayo. Hindi na kasi ako nakibalita sa kanila. Okay lang yun. Naiintindihan ko. Matagal na silang wala sa Tondo. Nung umalis ako, umuwi sila ng Lucena. Doon na sila tumira. Tsaka maghahanap ako ng magandang lugar kung saan pwede magpatayo ng business doon. Magtatayo ka ng negosyo sa Lucena? Oo, last month ko pa plano magtayo ng second branch doon. Kailan balik mo? Hindi pa ako sure Baka 3-4 na araw ako doon. Matagal na rin kasi akong hindi nakakabisita sa kanila Ganon ba? Kung hindi ka nga sana busy, Well, hello! isasama sana kita Yes? Kilala ba kita? Hindi. Pero kilala ako ng kasama mo. Tonya! Anong ginagawa mo rito? Hindi ba dapat ako ang magsabi ng tanong na yan sa'yo? Anong ginagawa mo rito? Akala ko ba may emergency ka? Naayos ko na yung emergency. Wala nang problema. Kung ganon, kitain mo ako mamaya. Maghihintay ako sa'yo. Ikaw po ba yung boss ni Dado? Boss? Oo, siya nga. Siya yung boss ko na sinasabi ko. Boss ko siya. Sorry po, ma'am. Pasensya na kayo. Akala ko kasi off niya ngayon. Ako talaga yung nagpumilit sa kanyang lumabas kaya sana wag po kayong magalit sa kanya. At ikaw si... Ako po pala si... Star. Siya po si Star. Kaibigan ko po. Kaibigan. Ha? I see. Nice to finally meet you, Star. So paano yan? Maiwan ko na kayo at baka nakakabala na ako sa inyo. Hihintayin na lang kita mamaya, Dado. Alam mo naman siguro kung saan ako makikita, di ba? Opo. Mamaya na lang. Talaga, Dado? Kaibigan? Kaibigan mo lang ako? Sorry. Nabigla ako sa nangyari. Hindi ko inaasahan na makikita tayo ni Tonya. Kinakahiya mo ba akong girlfriend? Hindi. Hindi kita kinakahiya, Star. Mahirap kasang ipaliwanag Basta hindi pwedeng malaman ni Tonya na may girlfriend ako. At bakit naman? Nasa kontrata mo ba na bawal ka magka-girlfriend? Ipapaliwanag ko na lang sa susunod na pagkikita natin. Kailangan ko muna puntahan si Tonya. Aalis ka na? Kailangan Pasensya ka na, Star. Babawi ako sa susunod. Dado! Dado, sandali lang. Ano ba? Hindi pa ako tapos. Marami pa akong tanong. Nabigla ako sa hindi inaasahang pagdating ni Tonya, Papa Dudut. Kaya hindi agad ako nakapag-isip ng maayos na rason. Alam kong pareho silang nagtaka sa mga lumabas sa bibig ko. Si Tonya na pinalabas kong boss ko at si Star na ipinakilala ko bilang kaibigan. Nagalit si Star sa akin ng araw na yon dahil hindi ko inamin na girlfriend ko siya. Alam kong maging si Tonya ay ganun din ang nararamdaman ng mga oras na yon. Naipit ako sa sitwasyon kaya wala na akong ibang nagawa kundi ang magsinungaling. Hinayaan ko munang humupa ang init ng ulo ni Star bago ko siya muling kinausap. Sa halip ay si Tonya ang una kong hinarap. Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, na natakot akong magpakita ulit kay Tonya matapos ang nangyari. Matalino siyang tao at alam kong alam na niya ang mga nangyayari. Kaya wala nang rason pa para magsinungaling ako sa kanya. Bago umuwi sa kondo ay sinubukan kong tawagan si Tonya sa kanyang cellphone para makapagpaliwanag. Pero hindi niya ako sinasagot. Wala na akong ibang choice noon kundi ang harapin siya mismo. Pagkarating ko sa tinitirhan kong kondo ay nadatnang ko si Tonya noon na naghihintay. Kalmado ang itsura nito pero alam kong sa loob-loob niya ay kumukulo na ang dugo niya. Isa sa mga pinagbabawal niya ang nilabag ko at ito ay ang makipagrelasyon sa iba habang kami pang dalawa, Papa Dudut. Tonya, kanina ka pa ba dito? Maupo ka, Dado. Simulan mo nang magpaliwanag hanggat hindi pa mainit ang ulo ko. Tonya, kung ano man yung iniisip mo, hindi totoo yan. Kaibigan ko na talaga si Star. Kababata ko siya. Sabay kaming lumaki sa Tondo. Kababata? Kaibigan lang?
Talaga ba? Nagsinungaling ka sa akin na may emergency ka para lang sa kaibigan? Yan ang gusto mong paniwalaan ko? Totoong sinasabi ko. Maniwala ka naman sa akin. Walang namamagitan sa amin ni Star. Hindi ko siya girlfriend kung yun man ang iniisip mo. Huwag mo nang ipagpilitan, Dado. Hindi mo ako mapapaikot sa mga kasinungalingan mo. Alam kong girlfriend mo siya. Anong tingin mo sa akin? Bata na madaling mauto? Huwag ako. Dahil sa edad kong to, basang-basa ko na lahat ng mga galaw mo. Tonya! Umamin ka na. Girlfriend mo siya? Oo, dati. Naging kami noon. Nung nagkita kami uli, nagkabalikan kami. Sabi na nga ba eh. Akala mo hindi ko napapansin yung biglang pagbabago ng ugali mo? Dado, asawa ko nga nahuhuli ko sa mga kataksilan niya eh. Ikaw pa kaya? Sinadya mo bang magpakita sa amin kanina? Oo. Nung nagpaalam ka sa akin, sinundan kita mula dito hanggang sa meeting place nyo ng girlfriend mo. Bakit mo ginawa yun? Wala ka bang tiwala sa akin? Wala. Sinubukan kitang pagkatiwalaan, Dado, pero simula nung nagduda na ako sa mga kilos mo, binawi ko na ang tiwalang ibinigay ko sa'yo. Kailanman, hindi pa nagkakamali ang mga hinala ko at pinatunayan mo lang na tama ako, na hindi ka dapat pagkatiwalaan. Tahimik lang ako pero napapansin ko lahat ng galaw mo. Akala mo hindi ko nakikitang may ibang phone kang gamit? Na palagi ka nagmamadaling umalis tuwing nagkikita tayo? Na nababawasan ang atensyon mo sa akin? Naranasan ko na lahat ng bagay na yan sa asawa ko, kaya hindi mo na ako maloloko. Iniisip mo pa lang ang susunod na galaw mo, alam ko na kung anong gagawin mo. Alam mo kung bakit? Kasi pare-pareho lang kayo. Napaka one-dimensional niyong mga lalaki. Masyado kayong predictable. Sana maintindihan mo ako, Tonya. Oo, hawak mo ang oras ko pero di mo hawak ang puso ko. Di mo ko madidiktahan kung sino dapat ang mahalin ko. Gusto mo bang ipaalala ko ulit sa'yo yung mga bagay na hindi mo dapat gawin habang nakikipagkita ka sa akin? Hindi na kailangan. Nasa puso't isip ko lahat ng sinabi mong bawal kong gawin. Yun naman pala eh. So anong ka-estupiduhan to? Kayang-kaya kitang palitan, Dado. Kung nabago ko ang buhay mo sa isang pitik lang, kaya rin kitang ibalik sa dati ora mismo. Tonya, wag mo namang gawin to. Nag-aaral pang kapatid ko. Kailangan ko to. Kailangan kita. Pwes, sumunod ka sa gusto ko. Gagawin ko ang lahat. Bigyan mo lang ako ng second chance. Lahat? Sigurado ka ba dyan? Oo! Hindi mo alam kung gaano kalaki na itulong mo sa akin at sa pamilya ko. Malaking pasasalamat ko doon kaya sana hayaan mo akong bumawi. Madali lang naman akong kausap. Kung handa kang gawin ang lahat para sa akin, patunayan mo. Iwan mo si Star. Ano? Hiwalayan mo ang girlfriend mo. Di ko yan pwedeng gawin. Mahal ko si Star, Tonya. Mamili ka. Pamilyang binubuhay mo o ang taong mahal mo? Tonya naman. Sabihan mo ako kung nakapagdesisyon ka na. Maiwan na muna kita. Baka sakaling makapag-isip ka ng tama kung mag-isa ka. Papadudot, ang totoo ay mabait naman talaga si Tonya. Ito ang nakita ko sa pagsasama naming dalawa. Naging bato nga lang ang puso niya dahil sa mga naging karanasan niya sa kanyang asawa. Ang lalaking dati niyang minahal ay pinagtaksilan siya hindi lang isang beses kundi paulit-ulit. Lahat ng ito ay kailangan niyang tanggapin para lamang mapanatiling buo ang kanyang pamilya. Hindi ko naman siya kinakampihan dahil meron akong nahihita sa mga masasamang ginagawa niya. Pero gusto ko lang din sabihin na kung ano man siya ngayon ay dahil pinagkaitan lang siya ng kapalaran. Ganon pa man ay hindi ko kayang ibigay ang hinihiling ni Tonya, Papadudot. Hindi ko kayang iwan si Star dahil siya ang totoong itinitibok ng puso ko. Noon pa man ay alam ko na ang kahihinatnan ng relasyon naming dalawa ni Tonya. Hindi ko siya minahal. Pinakisamahan ko lamang siya dahil sa kanyang yaman at alam naming pareho yon. Kailangan niya ako at kailangan ko rin siya.
Sa madaling salita ay naggamitan lamang kami. Alam kong sa oras na iwan ko si Tonya ay mawawala na rin sa akin ang lahat ng yaman na meron ako. Kahit na anong gawin ko, kahit na sino man sa kanilang dalawa ni Star ang piliin ko, meron pa ring mawawala sa akin. Sa huli mas pinili ko ang taong makapagpapaligaya sa akin, Papa Dudut. Sa kanilang dalawa ni Tonya at Star, si Star ang pinili ko, Papa Dudut. Hindi ko kailangan ng marangyang buhay, mahirap man ang maghanap ng pera ay kakayanin ko ito para lamang sa taong minamahal ko. Hindi ko kailangan ng malaking tirahan, ng magarang sasakyan at magandang kasuotan kung wala naman itong naibibigay na kaligayahan sa aking buhay. Si Star lang ang nakapagbibigay sa akin noon kaya siya ang pinili ko sa kabila ng salaping magmumula kay Tonya. Si Tonya ang patunay na hindi lahat ng may kaya sa buhay ay masaya. Maraming ang pera si Tonya. Kaya niyang magpunta sa iba't ibang bansa anumang oras. Kaya niyang bilhin ang lahat ng nais niyang bilhin. Pero sa huli ay malungkot pa rin siya. Hindi kasi matutumbasan ng pera ang inaasam niyang pagmamahal na matagal na niyang gustong maranasan. Ayoko matulad sa kanya, Papa Dudut. Ito ang dahilan kung bakit handa kong talikuran ang lahat para lamang kay Star. Bago ako nakipaghiwalay kay Tonya ay kinausap ko muna si Star para liwanagin ang nangyari sa resto. Gumawa ako ng panibagong kasinungalingan para mapagtakpan ang nauna kong kalokohan. Pinalabas kong may gusto sa akin si Tonya at kapag nalaman niyang may girlfriend ako ay paalisin ako sa trabaho. Naniwala si Star sa mga sinabi ko, Papa Dudut. Ganon kalaki ang tiwala niya sa akin. Doon din ay pinangako kong hindi na ako magsisinungaling sa kanya at iiwanan ko na ang trabaho ko para sa kanya na siyang labis na kinatuwa ni Star. Pagkatapos nito ay sunod ako nakipagkita kay Tonya para tapusin na ang lahat. Late ka, saan ka na naman ang galing? Sorry, may kinausap lang ako. Ibig sabihin ba ng presensya mo rito may napili ka na sa aming dalawa? Oo, nakapagdesisyon na ako. Good. Maligo ka na. Kailangan mong bumawi sa isang oras na sinayang mo. Kanina pa ako naghihintay rito. Tonya, mag-usap tayo. Mag-usap tungkol saan? May kailangan pa ba tayong pag-usapan? Tungkol sa pinili ko. Tonya, si Star ang pinili ko, hindi ikaw. Anong sabi mo? Si Star ang mahal ko. Siya ang taong gusto kong makasama hanggang sa pagtanda ko. Mas pipiliin mo ang babaeng yon kesa sa akin? Aanhin ko ang yaman na meron ka kung hindi naman ako masaya. Tonya, alam nating pareho na hindi natin gusto ang isa't isa. Sex lang naman ang habol mo sa akin, di ba? At pera mo lang ang habol ko sa'yo. Sa tingin mo ba tatagal tayo sa ganitong sitwasyon? Pero mahal kita. Dado, willing akong ipaglaban ka basta piliin mo lang ako. Kahit iwalayan ko ang asawa ko kung gusto mo. Hindi mo ako mahal. Mahal mo ang mga bagay na naibibigay ko sa'yo na hindi kayang iparamdam sa'yo ng asawa mo. Sana wag kang malito sa mga nararamdaman mo. Pero totoo, mahal kita, Dado. Ikaw ang gusto ko. Tapusin na natin to, Tonya. Eto yung susi ng kondo. Eto naman yung sa kotse. Iiwan ko na rin itong telepono na binili mo para sa akin. Hindi mo na kailangang ibalik yung mga yan. Para sa'yo talaga yan, please. Dado, wag mo naman akong iwan ng ganito. Di ba nangako ka sa akin? Pinangakuan mo ko na ibibigay mo ang lahat sa akin? Pangako yun kapalit na mahihita ako sa'yo. Masyado ako nabulag sa mga regalo mo, sa pera mo, kaya handa ako ibigay ang lahat noon. Pero iba na ngayon. Hindi ko na kailangan ng mga bagay na meron ako ngayon dahil nahanap ko na ang totoong makapagbibigay ng kaligayahan sa akin. At si Star yun. So itatapo mo na lang ako basta-basta? Matapos mo makuha ang gusto mo, iiwan mo ako ng ganito na lang? Tonya, huwag kang umastang biktima rito dahil ang totoo, naggamitan lang tayo. Nakuha ko ang gusto ko sa'yo, nakuha mo ang gusto mo sa akin, kaya quits lang tayo. Paano na ang kapatid mo? Nag-aaral pa siya. Patitigilin mo siya sa pag-aaral para lang sumaya ka? Maghahanap ako ng trabaho para maipagpatuloy yung pag-aaral niya. Ikaw? Ni high school nga, hindi mo naranasan? Paano ka makakahanap ng trabaho? Maliban sa pagbebenta ng katawan, anong trabaho pang pwede mong gawin?
Hindi porket wala akong tinapos at mahirap lang ako, mamatahin mo na ako. Marami pa akong kayang gawin na hindi mo alam, Tonya. Yan ang problema sa inyong mahihirap. Nakatikim lang ng kaunting ligaya, handa nang iwan ang lahat. Hindi kayo marunong gumamit ng utak. Kaya kayo namamatay na mahirap eh. Kaya ka rin siguro malungkot hanggang ngayon kasi ganyan ang turing mo sa mga tao na nakakababa sa'yo. Oo, mahirap kami, pero kaya naming sumaya. Ikaw, nasa iyo na nga ang lahat, pero ang tanong, masaya ka ba? Kaya kong sumaya anytime, Dado. Marami akong pera. Sana nga. Sana kaya kang bigyan ng kaligayahan ng pera mo. Pero kahit anong gawin mo, hindi na mapipigilan ng pera mo pag alis ko. Sige, umalis ka. Iwan niyo ako. Ganyan naman kayo eh. Kapag nagsawa namang iiwan. Sanay na ako. Ano pa bang ina-expect ko? Pero ito ang tandaan mo, Dado. Hindi pa to ang huling pagkikita natin. Tingin mo makakaalis ka sa mga kamay ko ng basta na lang? Paalam, Tonya. Hindi pa tayo tapos! Huwag mo ako tinatalikuran! Dado! Pagkatapos kong iwan si Tonya ay agad kaming nag-live-in ni Star. Sa kanya ako tumira, Papa Dudut. Katulad ng inaasahan ay binawi ni Tonya ang lahat ng ibinigay niya sa akin. Nang tanungin ni Star kung ano nangyari sa mga ari-arian ko ay pinalabas kong nalubog ako sa utang. Kaya kinailangan kong ibenta ang sasakyan maging ang kondo na ginagamit ko. Simula noon ay hindi na nagtanong pa si Star tungkol sa nangyari. Mahirap man ay eto ang naging bunga ng pagsira ko sa tiwala ni Tonya. Tanggap ko na noon na babalik na naman ako sa paghihirap pero hindi ko hahayaang mangyari yon. Sinikap kong maghanap ng trabaho, yun nga lang dahil wala naman akong tinapos at wala ring sapat na karanasan ay nahirapan akong makahanap ng matinong trabaho. Ang nakitang solusyon ni Star sa problema ko ay ako ang naisip niyang mag-manage ng kanyang negosyo. Nang panahon na yun kasi, Papa Dudut, ay plano niyang magbukas pa ng isa pang negosyo kaya kailangan niya ng titingin dito. Ilang buwan nang lumipas ay naging maganda ang relasyon namin ni Star, Papa Dudut. Akala ko noon ay natakasan ko na sa wakas ang mga problema ko pero ang totoo ay paparating pa lamang pala kami sa isang malaking unos. Isang araw ay bigla na lang umuwi si Star at galit na galit. Oh, Star! Napaaga yata. Walang iya ka? Bakit? Anong ginawa ko? Ba't mo ko sinampal? Kailan mo pa ako pinaglololo ko? Ha? Kailan pa, Dado? Anong pinagsasabi mo? Hindi kita maintindihan. Tingin mo, bobo ako? Alam ko na ang totoo. Alam ko na ang lahat. Kumalma ka nga muna. Sabihin mo sa akin, ano yung totoong pinagsasabi mo? Kinausap ako ng boss mo kanina. Sinong boss? Kita mo? Sarili mong kasinungalingan, hindi mo mapanindigan. Nag-usap kami ni Tonya kanina lang. Nag-usap kayo ni Tonya? Anong pinag-usapan nyo? Kailangan ko pa bang ulitin kung anong sinabi niya sa akin? Kasi alam kong alam mo na ang sagot sa tanong mo. Kung ano man ang sinabi niya sa'yo, sinisiraan lang niya ako. Walang katotohanan namang pinagsasabi niya sa'yo. Di ba sinabi ko naman sa'yo na may gusto siya sa akin? Kaya gagawin niyang lahat para lang masira tayo. Huwag mo nang subukang isalbay ang sarili mo dahil sirang-sira ka na sa akin, Dado. Star, pakinggan mo naman ang side ko. Mas maniniwala ka kay Tonya? Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Callboy ka? Ha? Oo, dati. Callboy ako dati. Nung walang-wala ako, kailangan ko ng pera kaya nag-callboy ako. Kaya kayo nagkakilala ni Tonya? Oo. Tapos pumayag ka maging kabit niya kapalit ng pera? Oo, ganun nga. Tapos habang kabit ka ng isang mayamang matrona, niligawan mo ko. Pinangakuan mo ko na ako lang ang babae sa buhay mo. Ako naman si tanga, sinagot naman kita. Ngayon, pinagsabay mo kaming dalawa. Tama, di ba? Totoo mga pinangako ko sa'yo, Star. Pero pinagsabay mo kami. Tama, di ba? Sumagot ka! Oo, pero hindi ko gusto mangyari yun. Nahirapan ako kumawala kay Tonya. Kailangan ko siya para makapag-aral ng kapatid ko. Sana intindihin mo naman ang sitwasyon ko. Intindihin?
Intindihin ang ano? Dado, ang laki-laki mong tao. Bakit hindi ka magbanat ng buto? Bakit kailangan mong kumapit sa matrona? Kung makapagsalita ka naman, parang hindi ka kumapit sa kano para makabangon sa buhay ah. Ang kapal ng mukha mong ihalin tulad ako sa'yo. Una sa lahat, hindi ako naging kabet. Pangalawa, wala akong mga taong pinagsabay na niloko, kaya wag mo akong itutulad sa'yo. Hindi kita niloko, Star. Totoong nararamdaman ko sa'yo. Kaya pala kinailangan mo magsinungaling. Si Tonya, boss mo, nagtatrabaho ka sa kumpanya, nalubog ka sa utang kaya ka nagbenta ng condo unit at sasakyan? Ano pa? Ha? Ano pang kasinungalingan ang isinaksak mo sa akin na pinaniwalaan ko? Star, nagawa ko lang naman ang lahat ng yun kasi naipit ako eh. Hindi! Ginawa mo lahat ng yon kasi ginusto mo. Kung sasabihin ko ba sa'yo yung totoo nung simula pa lang, matatanggap mo ba ako? Di ka makasagot, di ba? Kasi kahit sabihin ko pa ang totoo sa'yo noon o ngayon, iisa lang ang kahinat na ng lahat. Magagalit ka pa rin sa akin. Kaya mas pinili ko na lang na itago sa iyong lahat bago ko tapusin yung sa amin ni Tonya. Ang kapal ng mukha mo? Ginawa mo pa akong rason para panindigan yung mga kasinungalingan mo? Star, please! Humihingi ako ng tawad sa'yo. Huwag ka nang humingi ng tawad kasi hindi kita mapapatawad sa ginawa mo. Makakaalis ka na. Bibigyan kita ng 1 oras para mag-empake. Star, huwag ka namang ganyan! Gusto ko pagbalik ko, wala ka na rito sa pamamahay ko! Papa Dudut, sinubukan kong isalba ang relasyon namin ni Star sa abot ng aking makakaya. Pero kahit na anong gawin ko ay ayaw na niya akong pagkatiwalaan. Nang araw ding yon ay nakipaghiwalay siya sa akin at pinalayas niya ako sa kanyang bahay. Napilitan po akong bumalik sa Tondo, ang lugar na nagpaalala sa akin kung gaano kahirap ang buhay. Halos araw-araw ko noong pinupuntahan si Star para humingi ng pangalawang pagkakataon. Pero ni anino niya ay ayaw makipagkita sa akin. At dahil nga sa galit ay sinugod ko si Tonya sa kanilang pamamahay. Kinausap ko ang asawa niya at isiniwalat ang lahat na nangyari sa amin dalawa ni Tonya. Nagulat ako nang tawanan lamang ako ng asawa niya. Para bang wala siyang pakialam sa nangyari. Sa halip na magalit kay Tonya ay binantaan pa niya ako na kapag lumapit ako sa pamilya nila ay sa kulungan na ang magiging bagsak ko. Nag-file sila ng restraining order dahil sa panggugulo ko. Simula noon ay hindi ko na po sinubukang bumalik pa sa lugar na yon. Lumipas nga ang mga buwan ay unti-unti ko na ring natanggap na wala na talaga kaming pag-asa ni Star na magkabalikan. Siguro ito na rin ang karma ko dahil 2 babae ang niloko ko at pinagsabay. Sa sumunod na taon ay nabalitaan ko na lamang na ikinasal na pala si Star. Muli po akong bumalik sa hirap. Ganoon pa man ay hindi ko na binalikan ang mga dating gawain kong pagnanakaw at pagbebenta ng laman. Sinikap ko pong magbago, Papa Dudut. Naghanap ako ng trabaho at paunti-unting bumangon sa buhay. Sa ngayon ay nakatira pa rin ako dito sa Tondo. Medyo maayos-ayos na rin naman ang buhay namin. Hindi man marangya pero napupunan na namin ang mga pang-araw-araw naming pangangailangan. 45 years old na ako sa ngayon. Wala nang girlfriend at wala ring asawa. Hindi ko alam kung mabibigyan pa ba ako ng pagkakataong magmahal muli. Hindi ko pa naman sinasara ang puso ko, Papa Dudut. At kung sakali mang may dumating, ay sisiguraduhin kong magiging tapat ako sa kanya gamit ang mga natutunan kong kamalian sa aking nakaraan. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat, Papa Dudut, sa pag-share ng kwento ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dado. Wala talagang maayos na dulot ang pagsisinungaling, mga kapuso. Kung sa simula pa lang ay alam na nating mali ang ginagawa nating kalokohan, huwag na tayong umasa pa ng happy ending. Binigyan tayo ng utak para malaman kung alin ang masama sa hindi. Sana'y huwag nating sayangin ito sa paggawa ng kamaliang pagsisisihan din natin sa huli. Huwag nating gamiting rason ang kahirapan para gumawa ng kasalanan dahil alam nating lahat
na kapag gusto nating makuha ang isang bagay, maraming maayos na paraan, pero kapag ayaw, maraming dahilan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.